Specification mo, yun ang tawag na specification. And indicator mo. Yun yung indicator eh. Dalawa lang. Pag nasa precipitation ka, it's either mag-precipitate or hindi precipitate. It's either mayroong antigen na ginamit o antibody. Ganun lang naman siya eh. Kunyari, you use an antibody against an antigen. Therefore, if there is a reaction, magkakaroon ng precipitation. Or on the other hand, you have an antigen, you have a known antigen, you are looking for an antibody for previous exposure. Ganito kasi yan. If you're looking for if you're using an antibody against an antigen, therefore you're looking for a present antigen. Andyan yung antigen. Pag ginagamit mo antibody, pang-detect ng antigen, hinahanap mo yung antigen kung nandyan pa. Pero kung nakaraan na yung antigen, ano hahanapin mo na? Antibody na. Therefore, you would use a known antibody to detect the antigen. Get the point? Same thing with agglutination. Ano pinakaya mo sa agglutination? Agglutination, the same concept, antigen, antibody, but this time we use red blood cells as an indicator. Agglutination is very easy. It's actually, you can use the manually, visually makikita mo. With precipitation methods kasi, sometimes, solely to precipitation, nabibis ng mata. Okay? Compared sa agglutination madali. Now, since malalaki yung molecules, we're talking about RBCs. In a way at agglutination. When nag-agglutinate sila, may reaction. Right? The presence of reaction means two. Anong ibig sabihin ng presence of reaction? It's either agglutination nag-agglutinate or the other hand, meron kang agglutination inhibition. Nag-gets now? Now, pasok tayo sa test. Ang test mo dalawang klase. You have your competitive and your non-competitive. If may competitive ka, nakikipag-agawan sa antigen. Non-competitive, hindi siya nakikipag-agawan. Okay? Now, kaya makikita nyo minsan, even if it's competitive or non-competitive, you still get a result, right? May result ka. Napansin, sino nagpa-hepatitis B, screen? Yung talaga, quantitative. Okay, another thing you have to know is the quantitative and the qualitative techniques. Ano ba yung pinagkaiba ng quantitative sa qualitative? What's the difference? Quantity from qualitative. Huh? Quantity from quality. Ano ba kayo? Pag qualitative, positive, negative lang. Pag quantitative, you get the actual value. Kunyari, the actual value, the normal is between 2 to 5. Okay? So, if it's quantitative, it's either you go above 5 or you go below 2. Right? Quantitative yon. When you say qualitative, tinest ka, positive lang. So, sino mas sensitive? Quali o quanti? Sensitive. Quali o quanti? Ha? Quali. It's sensitive but it's not specific. If you want to measure talaga kung ano siya, you use your quantitative which is more specific. Okay? Now, ano pang iisipin niyo dyan? So, may precipitation, agglutination, what else? Sabi ko sa inyo, it could be inhibition or it could be agglutination. Well, what else? Ano pang iisipin niyo? Interference. Interference. Ano yung sabihin ng interference? Interference class. Interfere. Ang pinanggalingan nun. Interfere. Nakiilam. Nakiilam. Yeah. Interfere. Interference. What does it mean? Tapos interfere, hindi nyo alam. Lagi nyo ginagawa yan eh. Di
ba pag sa Facebook, hindi ka naman kasali, sumisingit ka, nagko-comment ka? Di ba? Nag-i-interfere ka. So ano naman nun? Ganito yon. If you're looking for an antigen or an antibody, but at the same time, mayroong existing molecules that could prevent you from detecting the actual value. Nag-i-interfere siya. Mahirap yan. Example, you are testing for systemic lupus erythematosus, SLE, using anti-nuclear antibody. You have an antibody against nuclear components. Okay? Yun ang problema sa systemic lupus erythematosus. You have anti-nuclear antibodies. Nag-form ng antibody yung katawan mo against nuclear components ng cell. Okay? Kaya nga ang SLE, kailangan magkasakit ka muna bago sila lumabas madalas. Kasi pag nasira yung cell, ano mangyayari? Ano mangyayari? Lalabas yung nuclear material, mabubuo yung antibody. Now, ano problema sa anti-nuclear antibody? Especially sa anti-double-stranded. Okay, na anti-double-stranded DNA. Ibig sabihin, antibody against double-stranded DNA. Therefore, ang antigen mo is yung double-stranded. May antibody ka against that. So what happens now? Meron kang, pwede siyang mag-false positive saan? For a lot of diseases. Example, hepatitis B, syphilis, nagpa-positive sila. Kasi nag-i-interfere na. Remember yung antibodies, although it has specificity, but it could also undergo hypermutation. Okay? So, kaya anong ginagawa niyo sa lab ngayon? ESO. Ano ang ESO? Ha? Anti-streptolysin O. Okay? It's an antibody against a enzyme ng strep. Tama? Tama? Now, anong problema sa ASO? Is it continuous anti-ASO? Continuous bang nandun siya o nawawala siya? Eventually. Antibody against ano? Streptolysin. Matagal ba siya o nawawala siya? Pag na-infect ka ba ng streptococcus ngayon, next time, hindi ka naman infect. Ha? Nakawala. Kasi naka-streptococcal infection ka ulit, ha? Paulit-ulit. So, ibig sabihin na. Unang-una, ang immune system mo, hindi alam yung streptolysin, hindi niya na-perform ang immunity. Okay? Why? Ano dapat ang antigen mo? Alala niyo ang antigens niya? Ang magandang antigen ano? What's the best characteristic of an antigen? Ano yung characteristic ng antigen? We have your molecular weight, yung composition na kung protein siya or repeating siya ng sugar, configuration, ano yan? Wala na, nakabakasyon na. It's because it's like this. Those are the things na dapat tinatandaan nyo kasi yun yung techniques na gagamitin mo sa serology. Antigen antibody pa rin. Example na nga lang yung labeled type. Yung labeled type would be enzyme link or chemiluminescence. Tama? Or radioimmunoassay. Okay? So, anong sinasama niya kapag chemiluminescence? Antigen antibody, tinatag pa niya ng isa pa. Para lang di ba? Magkaroon ng chemical reaction, mag-release ng light. So, oh my God. Kailangan kasi matindi yung, kailangan medyo maganda yung background niyo sa chemistry. If we're talking about radioimmunoassay, meron pang isang molecule, paano mo ma-excite yung molecule? How can you excite the molecule? Iangat mo ng energy level, right? Tama? Iangat mo ng energy level. Parang ganito yung class. Okay. Iangat mo ng energy level, therefore may excite yung molecule. If the molecule gets excited, what happens next?
Extra lang to. Na-excite mo yung molecule. What happens next? Wala sa Facebook nila. What happens if you excite the molecule? Mag-release ng energy. Oh, good. Now, after yung mag-release ng energy, babalik siya dun sa dati niyang level, right? Tama? Tama? Now, ito ang tinatanong ko sa inyo. If the molecule is absent there, in-excite mo, will you detect anything? Wala. Pag mayroong molecule in-excite mo, tumaas yung energy, mayroong molecule, wala? Meron. Okay. Now, how do you convert that now to numerical value? Ang tanong. Nagigets niyo? Pag alam niyo yung term na photon? Photon. Mga spaceship, laser, mga ganyan. Hindi ganun. Yung photon, it's actually, ayusin yung ayos yan. Masabi ko na yun. Ano ang photon? Class. Ano ang photon? Power off. Okay na ba kayo sa ganyan? Atras. Actually, report kaya na. Tulong mo. Sige class, balik tayo sa basic. What is serology? Naliban mo naman. Hindi ka nang babayad dito para sa Naliban. Ano yung ano ng buhay ito? Naliban mo ng konti, kaibigan. What is serology? Class. Kaya. What is serology class? Wala ba yung cellphone o tablet yan? Ha? What is serology? Study of serum and body fluids. Okay na? Akalin mo lang siya. Tapos, ang gagawin mo sa kanya? Ano nangyayari sa serum and body fluids? Okay, antibodies lang ba? Antibodies lang ba? Will you take only antibodies? Is serology? Ha? Antibody and antigens. Actually, ang serology,
is like your application of immunology. Kasi you cannot adequately assess your immunology nang hindi ka gumagamit ng serology. Okay? Hindi ka Now, bakit nga ba kayo nagse-serology? Class, why do you study serology? Sige nga, gusto ko lang makita kung anong alam nyo sa ginagawa nyo. Bakit kayo nag-aaral ng serology? Hindi, kayo. Nag-immunology ba kayo? Mga medtech kayo, di ba? So why do you study serology? Technique. Sinabi mo na kung anong serology. Anong sabi ng serology? Anong silbingin niya kung ginagamit kong gano'n? Ano? Di ba kayo nagtataka? Ba't kayo medtech nag-aaral ng serology? Kasi kami nag-test. Did it ever occur to you why you're studying serology? Ha? Okay, diagnostic purposes. Tama, yun ba talaga eh. Ba't ka nag-aaral nito? Now, ano ba ang role ng medtech sa serology? Conduct yung test. Ha? Go. Anong role ng medtech sa serology? Gawa ng paggawa. Yes, anong role ng medtech sa serology? Bakit kayo nag-aaral ng serology? So why do you study serology? Oh, no. Ano ang scope ng medtech pagdating sa serology? Limited kayo saan? Ano ibig sabihin limited? Ano lang ang pwede nyo gawin sa serology? Hindi it doesn't mean if you finish serology, you're an expert in serology. Hanggang saan lang ang level of knowledge dapat ng medtech? Test. Gumawa ng test. Okay, very good. Next, gumawa ng test. So pag gumawa ka ng test, anong 3 components ng testing? Technique. Analytical, and post-analytical. So, therefore, pag nag-aaral tayo ng serology, ililimit lang natin dun sa 3. Tama? Tama? Would it help ba na laliman pang discussion na ganito ang disease, ganitong we diagnose? No, right? It won't. It won't. Right? So ano dapat ang pag-aaralan natin? More of techniques, principles ang gagawin natin. Okay. So naumpisahan na nga natin kanina, di ba? Kung ano yung principles ng bawat test. Okay. So basically, meron tayong 3 general tests na pwedeng ginagawa sa serology. Ano na yun? Precipitation methods, agglutination methods, and Inhibition. ang inhibition is component ng ano siya, 2 technique siya to see if mayroong precipitation agglutination. Ganito kasi yung class, okay.
Ang basic tree nyo is precipitation, agglutination, and enzyme. Or label. Label na lang kasi pwedeng enzyme, pwedeng radio, pwedeng chemiluminescence. Yung sinasabi yung inhibition and techniques is ganito yan. If wala yung if the technique happens, meaning to say, present yung interaction, right? If the technique doesn't happen after adding an inhibitor, ibig sabihin, positive pa rin yun. Bakit? Kasi na-inhibit mo yung interaction na ine-expect mo. Compared to the other test, alam mong merong A and B is equal chemical reaction. Tama? If you're talking about inhibition, you have A and B, which alam mong pag nag-meet, is dapat meron, right? Pero hindi mo ginawa yun. What you did is added C. When you added C, okay, it's either hindi niya pinansin si C, or pinansin niya si C, silang dalawa nagsama. That is inhibition. Okay? The other one is, hindi niya pinansin si C, pero nag-form pa rin si A and B. Therefore, merong specificity. Tama? Nagigets niya? Nagigets niya? Okay. Now, with the techniques na alam nyo na sa lab, ano naman di-discuss nyo na sa lab? RPR. Oh, RPR is for syphilis. It is a non-treponemal. Tama? Ilan yung non-treponemal mo? RPR and VDRL. Both of them, hindi specific, right? Bakit? Positive. Okay, na nga sa pangalan niya, non-treponemal. Ibig sabihin, you have a lot of disease na pwedeng gumaya sa kanya. Therefore, anong ginagawa? Ang antigen-antibody interaction mo doon, hindi ganun ka-specific. Now, with RPR, do you use an antigen or do you use an antibody to perform the test? Nasaan ang galing ang antibody, saan ang galing ang antigen? Opo. Thank you. Thank you, ma'am. Saan ang galing ang antigen, saan ang galing ang antibody? Ako tinetest for syphilis. Anong manggagaling sa akin? Antigen or antibody? Antibody, right? It's an antibody ang manggagaling sa akin. So ang meron ka dun sa plate, either yung precipitation plate, anong hinahanap mo doon? Anong nakalagay doon? Antigen. Antigen. So it's almost the same way na it's either you use an antigen to detect for an antibody or you use an antibody to detect for an antigen. Ganun lang, lalabay nyo lang ganun. Now, bakit nga ba dumami ng ganyan kadami sila? Bakit dumami ng ganito kadami yung test? Na, ang simple naman pala ito antigen-antibody lang eh. Specific. Why did the test evolve to such an extent na umabot sa ganito? Okay, very good. Basta yun. Kasi, pag gumamit ka lagi ng, if you always use a specific test, it's very costly. Napakamahal. If you always use a specific test, it's always costly. So what you did is you first use a sensitive test. A sensitive test is good for screening. A specific test is good for diagnosis. Tama? Tama? Kaya, ang doktor, nag-request siya madalas ng screen muna natin. Tapos, next day, diagnostic na, yung specific. Tapos nagagalit kayo, bakit kaya niya pinipili? Ba't 2 beses pa niya tinest? Right? That's two testing pag inisip mo. Kasi, yung screening could automatically say, negative to, huwag na natin. O positive siya, pero hindi ako sure. Gawin natin ngayon yung specific para sure na tayo. So, pag nag-negative siya sa specific, ano na siya? Negative na talaga. Okay. So, example ng RPR. Now, if you... Bahala kayo sa buhay ko. Sige, bumili ko. Sure, try mo po nga. Ngayon ko lang na. Sige, huwag na. Ngayon nakapanakot ko dyan. Baka mo sa tuloy. Sige. So, i-adjust mo yung solution ko. First, give mo sa ano.
Anong magagawa ko? Wala talaga. Oo, high-tech ng projector, pang 800. Anyway, oo nga, alam ko mga 800 by 600 yata. Hindi ba kayo nagbabayad ng tuition? Hindi po, utang na tayo. Kaya kayo. Naibayad niyo na ba kay ano? STI? Okay. So let's start. Hindi ko na ako mag-discuss ng mga sakit ha. Let's discuss first the techniques. Okay? Hindi ko lalaliman kasi trabaho ng laboratorio. Okay. Actually, pag nalaman nyo na to, kasi alam nyo na blood banking eh. Ang dali na ng blood banking eh. If magandang pagkakaintindi nyo sa serology, ang dali-dali ng blood banking. Ang malilito ka na lang sa blood banking sa ano eh, sa antigen. Doon na lang eh. Saka yung techniques. O konti na, asa na ba kayo sa blood banking? Or sa immunohematology? Ha? Asa na kaya? Antibody. Ha? Sir, saan po ba sa labo? Sa lab and lab. Ay, hindi mo sabay? Yung ano yan, yung transmissible infection. Ano ba yan? TTI? Antibody po. Yung test? Oh well. Hindi kasi, makikita ko naman yung difference nung... Hindi kaya ako nagtatanong class kasi ganito. Siyempre medtech yung nagtuturo sa inyo doon. Doktor ako nagtuturo nito. So, ang nangyayari is, sometimes hindi kami nagkakasundo ng tinuturo. Napapansin nyo naman siguro, di ba? Ang tanong is, sino paniniwalaan nyo? Sila na lang. Kasi mas malaki sweldo nila sa akin. Hindi. Kasi medtech sila na. Ako kasi, mas ano ako sa, mas gusto ko nag-iisip ang estudyante. Ayaw akong spoon feeding. Mas gusto ko nag-iisip. Pag hindi nag-iisip ang estudyante, wala nang talo. Ako na natalo nun. It's my fault. Okay? So, first thing we have to talk about is reconciliation method. So, balik tayo dun sa ano, antigen, antibody. Kapag sobrang antibody, ano tawag doon? Prozone. Pag sobrang antigen, so okay. Pag sa gitna, sige mo na. Ganun kasi yung pinag, di ba? Zone recurrence. Okay. Nagkataon lang serology to, kaya pinag-usapan natin antigen, antibody. Now, if you think about it, pag inisip nyo naman dito ang clinical chemistry, alam niyo yung clinical chemistry, right? Alam niyo yung ano? Pag-detect ng glucose sa ihip. Anong technique na ba yan? Glucose? Ha? Benedict's reaction yung sinasabi mo eh. Hindi lang glucose yun, di ba? Ang Benedict's, reducing sugars yun. So ano nga ba yan? O sa dugo na lang, pag you're measuring sugar from the blood, di ba may double sequential enzymatic reaction ka? Right? Yung una is glucose oxidase, pupudos ka ng... alam niya yan? Alam niya na? Hindi na. Hindi nyo na inaalala. Kasi bakit ko tinatanong yun? The mere fact na dapat alam nyo na yun, na alam nyo na kailangan may chemical reaction at magpuproduce ng color change, magpuproduce ng precipitation, magpuproduce ng linya, magpuproduce ng kahit anong level, same concept lang. Ang ginamit lang natin dito is antigen, antibody, same concept pa rin. Kagaya ng mga leukocyte esterase, nitrates, lahat yan, chemical reaction lang. Magpuproduce ka ng kulay, magpuproduce ka ng precipitation. Dito kasi, we talk about antigen antibody. So, the first technique we're talking about here is, the first, ang isip nyo lagi, kaya lang nagkakuha tayo ng technique, kaya tayo nagkakuha ng precipitation, it's all because of this one. The avidity and the affinity. Now, if you think about it, nag-discuss na ba kayo ng compatibility testing? Ha? Kala ko nasa infection kayo, syphilis. No, compatibility testing. Okay, yan sinasabi ko. Compatibility testing, kinuha ko yung dugo mo, tinitignan ko kung compatible.
That's what basically called is a cross-matching. Cross-matching ang tawag doon. Ang tawag namin doon, compatibility testing. Okay? So it's a cross-matching. Now, ang concept kasi niya is antigen-antibody red. It's based on avidity and avidity. Pag tinawag natin avidity, ganong katibay ang Samahan. interaction. Pag tinawag ng affinity, gaano pa sila ka-attracted to one another. Okay, sinong antigen, sinong antibody which causes avidity? Malakas ang avidity ng ganitong klaseng antibody. IgM, kasi madami siyang binding site. Sinong malakas ang affinity? It's IgG. Okay. Now, pag inisip mo, karamihan ng techniques na gagamitin dito is based on an IgM or IgG. Now, ngayon, ang mga bago ngayon, yung mga dengue na techniques na pang-test ng serology, dengue, meron na ngayon eh. Yung kit, anong ginagamit nila ngayon? IgA. IgA na. Okay? So, this is another concept ng serology na if you check for IgM, meaning to say it's a recent infection. If you test for an IgG, you're looking for a previous infection. Okay. Sige, nagkasipilis ako kunyari. Nagkasipilis ako ng 2013. Anong gagamitin mong test sa akin? IgA, IgG? IgG. Okay, very good. Tandaan nyo na yun. Those antibodies, yun ang usually ginagamit sa techniques. Now, ano ang magandang gamitin kapag sa loob ng katawan ng tao if the antibody is within the person? If you're going to test it at room temperature, ano gagamitin mo antibody? G o IgM? Pas naman oh. Atakin ako sa ice. Hindi ako nakainom ng gamot. Pag room temperature, IgM. M yun. IgG is sa loob ng katawan ng tao. When we talk about IgG, we're testing the antibody at 37 degrees Celsius. When we talk about IgM, it's between 20 to 24. Actually, from 4 to 20 yan. We test that for IgM. Ngayon, sabihin mo, Doc, so yung blood typing, Doc, anong mine-measure doon? IgG, IgM? IgM, cold antibody. Cold. Okay. Very good. Ay naman, kaya naman pala eh. Kaya na, medyo lang. Bakado lang ng konti. When we talk about, kasi ganito yung class. Ngayon, sasabihin mo, Doc, pag blood typing, IgM ang tinetest. Pero pag nagkaroon ka ng ABO incompatibility, sabi mo, Doc, ano yung ABO incompatibility? Yung nanay, O. Yung bata, A. Nung pinanganak yung bata, maputla. Tatanong, ba't maputla, Doc? Kasi yung nanay, blood type O, inatake yung RBC ng bata. Kasi may anti-A, anti-B ang O, di ba? So, it attacked the child's baby's blood type A. Therefore, the child becomes pale. Now, ang tanong mo, Doc, kala mo ba IgM? Pero sa loob ng katawan ng tao, IgG. Tama? Tanongin niyo ako. Kasi, in case of ABO incompatibility, sometimes yung IgG nung nasa nanay, tumatawid ng placenta. Pero at that point in time, IgG siya, pero anti-A ng time na yon. Naalala niyo yung sabi ko sa inyo, meron kang tinatawag na, anong unang-unang antibody ginagawa mo? Laging IgA, G, IgM. M muna, right? M muna bago magkaroon ng G, magka-A, at D, and so on and so forth. Okay, so nakita nyo na. Now, one of the techniques na pinaka-basic, na pinaka-archaic, pinaka-luma, no? Is your immunoelectrophoresis. Ako, sa practice ko, hindi na ako nakakita ng ganito. Okay?
Hindi na ako. Because this was largely replaced by immunofixation. Okay? Ano ba to? It's protein separated by electrophoresis. Okay? When double diffusion with reagent antibodies in throw in agar. Ngayon, ito yung hirap pa na? Yan? Dok, ano yan? Ano bang concept yan? Ang tanong ko sa inyo, ano nga bang electrophoresis? Hindi pa immunoelectrophoresis ha, tinatanong ko lang electrophoresis. Ang engot na gumawa ng test niya, no? Pati yung shape, intensity, location, mini-measure niya, di ba? Eh ngayon i-drop mo lang, hindi niya na, positive na yan, tama? Toxic pa, di ba? Toxic. So, ano nga bang electrophoresis? Ano na? Wait, mas bilisan natin. May gagawin pa ako. Ano ba electrophoresis? Ano sabi sa chemistry sa electrophoresis? What is electrophoresis? Yun, yan ang gamit ng cellphone na may dictionary. Okay? Lagyan mo pa ng, lagyan mo pa ng broadband yan, ayos na yan. Mas dami kayo maalaman na. Well, sana wag sa cellphone nakalagay ha. Sana sa utak natin nakalagay. Ang electrophoresis, you have a protein and you have to separate it. Hihiwa-hiwalay. Electrophoresis, you have to, hindi naman sa destroy, but you have to separate it. Now, doon anong separate pinagsasabi mo? Ganun na lang sabihin ko sa inyo. Paano ba mag-function ng electrophoresis? Andiyan na. Kaya kitang-kita ko na. Yan ang ibig sabihin nyo. Electrophoresis. You're going to separate molecules using electricity. Kaya nga electrophoresis. Paano ba ang takbo ng electricity? From positive to negative, from negative to positive. Yes. Chemistry ko, di ba? Yes, chemistry yan. From? Siyempre, electron siya, di ba? Yan ang electricity, electron. Anong charge ng electron? Negative. Pag tumakbo ang electricity, saan pupunta yung electrons? Negative and negative. Mag-attract. So therefore, saan kung nagaling ang electricity? Nandito electricity, kinuryente ko itong chemicals dito. Ano mangyayari? From negative, tatakbo puntang positive. So what happens here, yung electrical charge, hiniwa-hiwalay niya yung molecules. Hiniwa-hiwalay niya. Now, kung ihi yan, or dugo, serum immunoelectrophoresis ang tawag. Hiniwa-hiwalay niya yung components ng serum. After which, okay, now, ang tanong mo, paano niya hiwa-hiwalay? Paano naghiwa-hiwalay yung blood components, yung serum components? Ha? May tinatawag tayong migration, depending sa electrical charge. Class, di ba? We talk about pH, charge, size of the molecule, configuration. Alam niyo sa chemistry? Para kung nasa Walking Dead, nakatingin na ako. Mga zombie. So, what happens here is that you put the serum undergoing electrical separation or electrophoresis. Then after which, lalagyan mo yung kanyang pinaglagyan, lalagyan mo ng antibody. Now, as you go along na may electricity ka, naghihiwa-hiwalay yung molecules. Now, yung antibody na nilagay mo dito is dependent kung sinong molecule ang target niya. Example, naglagay ka ng antibody against IgG. So, ang atakihin niyang antibody, ang atakihin niyang molecule is yung IgG. Or naglagay ka ng antibody against, sabihin natin, syphilis. So, ang hahanapin niyang molecule is yung mayroong kinalaman sa syphilis. Very tedious, right? Very tedious. Kasi, pati yung size, yung shape, kailangan alam mo. Pero this one is largely replaced by this one. Mas madali, right? Right? Mas madali siya.
So, what you notice here, ano napapansin nyo? SP. Ano yung SP? Ito yung what? Ano tong SP? Yung patient serum. Ito yung general serum ng pasyente. So, ano mapapansin mo rito? Yung serum ng pasyente, ito ang migration. By the way, ano nga bang laman ng immunoelectrophoresis? Kasi separate siya sa ilan. Naalala niyo na yung gano'n nyo, yung albumin. Ha? Naalala niyo na? Tapos yung dulo, immunoglobulin. Yung alpha 1, alpha 2, beta 1, beta 2, gamma. Yung gamma laging mahaba. Yung gamma, immunoglobulin. Yung pinakamataas lagi, pag normal, yung albumin. Naalala niyo na yun? Ha? Naalala niyo na yun? Because yun yung pinaka-basic na gagamitin mo. Now, that is only one way of showing this one. Dito naman kasi, tanggalin mo yung albumin, yung beta-2 microglobulin, yung lipoproteins, doon ka lang sa immunoglobulin. Doon sa malapad na pag ganon. Ano napansin nyo? Binasag niya IgG, IgA, IgM. Tama? After which, kinuha niya yung light chains. Kappa, lambda. Therefore, itong pasyente na to, nung in-electrophoresis yung kanyang dugo, and tinarget lang yung IgG, IgA, IgM, kappa, and lambda, ang lumabas lang ng interaction is between IgG and anong component ng IgG? Lambda, light chain. Therefore, itong pasyente to, ang nasa dugo niya, meron siyang immunoglobulin G, light chain, lambda. Nagets niya? Nagets niya? Now, masama ba ito o mabuti? Ito yung normal, ha? Masama ba ito o mabuti? Ano pa kayo? Masama ito. Bakit? Ang laman lang niya, IgG tsaka lambda. Hindi pwede. Dapat may compounding ng IgA, IgM. Di ba? Hindi tayo monoclonal. Polyclonal tayo, di ba? Di ba? Plus! Imposible binalabas mo lang IgG, tas lambda chain na. Ano ba lambda chain? Heavy o light? Pwede ka ba maglabas lang ng light chain? Oh, itong pasyente ito merong multiple myeloma o tawag natin monoclonal gammopathy. May sakit siya, puro monoclonal ng G, pero lambda lang ang nilalabas. Ito yung normal. Nag-negets niya? Negets niya? So another technique for looking for precipitation is your nephelometry. Ito medyo luma na to. Pero ginagamit ito sa CRP, sa C-reactive protein. Okay? Saan pa? Sa antigen-antibody complexes. Ano nangyayari? Nephelometry is kung gaano kalaki yung deviation. Kunyari, tumama ang light, nag-deviate ng ilang degrees, i-detect. Compared sa turbidimetry. Ano turbidimetry? Ha? Ano pinakaiba ng turbidimetry sa nephelometry? Ang turbidimetry, tinira ko yung serum na ina-expect ko na may antigen antibody, but hindi tumagos yung ilaw. Turbid siya. Pag nephelometry, tumagos yung ilaw pero nakaslant na bend kasi merong antigen antibody complexes. These are the same thing used for C-reactive protein. Nephelometry. What else? This one. You know this one? Ginagamit ito sa fungal antigens and extractable nuclear antigens. Your Octernoni double diffusion. Now, what you notice here sa Octernoni double diffusion, we have yung antigen A and antigen A1, okay? A1 kami antigen 2. Now, if meron kang antibody at meron siyang line, ano ibig sabihin niya? Nag-meet sila o hindi? Nagka-anti, ito ba, positive o hindi? Positive reaction o hindi? Ha? Tignan niyo ha, antigen, antibody.
nagkaroon ng linya dito. Nag-react sa isa't isa o hindi? Nag-react kasi nag-meet sila eh. Tama? Tama? Tingnan nyo itong pangalawa. This one, antigen, antibody. Dumire-diretso. Nag-react o hindi? Hindi, kasi dumire-diretso nga. Hindi ba? Tama? Hindi nag-react sa isa't isa. Ito muli. Antigen, antibody. Nag-meet sa isang area. So this one is partial identity. Ang tawag dito. This one, may identity talaga. Nag-react eh. Nag-meet eh, oh. Gets niya? Nagkita talaga. Now, meron kami itong media, may antigen, may antibody. They meet in between. Nag-diffuse ang antigen, nag-diffuse ang antibody, nagawa ng precipitation. Positive. So this one is called their serologic identity. This one, after nang hinayaan siya mag-diffuse, dumire-diretso lang. Walang pakialam sa isa't isa. This is non-identity. Okay? This one, isa lang ang nag-meet, right? Yung isa tumagos. This is partial identity. This is called your Autor-Lowry double diffusion. Okay? So, you remember this one, the precipitin curve? Okay? We have the prozone and the post-zone, and of course the zone of equivalence. Okay. How about this one? Your radial immune diffusion. Okay. So, ang minimeasure mo na rito is yung what? Ano yung minimeasure nyo rito? Ha? Anong minimeasure nyo? Itong wells na to, these are wells, meron siyang antibody. Dito, nag-serum. Okay? So, ibig sabihin, class, malayo pa lang, habang lumalaki ang diameter na to, ibig sabihin, ganun kadami yung antigen. I guess niya? The larger the diameter, it is equated to the amount of antigen. This is your radial immune diffusion. So, pinag-diffuse siya pa gano'n. Now, if you notice, antigen-antibody pa rin sila, pero ginagamitan ng gel. Gel is one of the inert substances kasi. Yun yung media, kung sila nag-meet. Okay? So, ano napansin nyo sa kanila? Ano napansin nyo? Anong ginagawa nila? What do you notice? Di ba halos pare-pareho ng techniques? Ang ginagamit nila, magpaiba-iba yung media para makita mo kung ano yung itsura. Nakikits nyo ba? All these are all precipitation methods, but they're using different gels, different techniques, just to show you na may nangyaring precipitation. Gets niya? Okay? So how about this one? Your rocket immune diffusion. Okay? O ano napansin nyo rito? Ito yan. Ano napansin nyo? Negative to... Okay, anong sabihin niya? Ha? Ginamitan ng ano? Exactly, very good. So ginamitan niya exactly, hiwa-hiwalay niya uli yung antigen. Nag-migrate yung antigen sa media. Yung media mayroong antibody. Okay? So ano nangyari, di ba? Habang gumagamit ka ng kuryente, binabasag mo yung antigen. The more you destroy the antigen, the more na magkakaroon ng precipitation. Okay? Kasi, yun ang mga precipitation methods. Okay? Any questions so far? Hindi ko pa sasabihin sa inyo kung ano yung mga method ng precipitation, pero suffice to say, yun muna ang alam nyo dapat. Ha? Sasama ko to sa exam sa January. Yung mga methods. Okay. Next natin is, of course, agglutination. So, gagamit ka ng red blood cells. Ang indicator mo is red blood cells. Okay? So, the first of this is your agglutination inhibition. Okay? There is complication between antigen
Okay? And soluble under specimen for size of reagent antibody. Lack of agglutination is a positive result. Lack of agglutination is a positive result. Kasi inhibition ng agglutination. Normally, pag merong agglutination, positive, right? This one, pag walang agglutination, positive. Kasi ini-inhibit mo yung agglutination. Okay? So if you notice here, gagamit ka pa rin ng antibody. Tapos merong competition. Okay? May competition. Ginagamit ko sa drugs, sa drug testing. Okay? Agglutination inhibition. Pero hindi natin yung technique na ginagamit yun eh. Hindi na yung technique, di ba? Sa drug testing. Pero, ganun pa man, this was the first techniques used, agglutination inhibition, sa drug testing. Okay? Coagulation. Kapag merong reaction, magkakaroon na coagulation. Now, if you notice here, pwede ka talagang kumuha ng red blood cells, tapos lagyan mo siya ng attachment na what? Antibody. Okay? Nape-prepare yan. Nape-prepare yan. Okay? Sometimes, ang ginagamit ng iba, beads. Beads na nilalagyan ng antigen or antibody. Beads. O kaya, yung well, nilalagyan ng antigen or antibody. Yung ibang well, if this is a well, nilalatagan nila ng antibody. Pag nilagay nila yung red blood cells na merong antigen, didikit yung red blood cells sa well. Balik na rin nyo. Gawin nyo naman siyang antigen. Pag ginawa nyo siyang antigen, nandun yung red blood cells nakatikit sa ilalim. Tama? Pag nilagyan mo siyang serum na may antibody, mabubuo siya. Like siya, balik na rin, lalawain mo lang yung antigen at antibody. Okay? So you have your direct agglutination and your indirect agglutination. Dalawang klase. Okay? So pag direct ang makikita. Right? Pag indirect, kukuha ka ng antibody. It's na? Antigen antibody lang. So this one, naturally occurring antigens on particles. Example, bacteria. Bacteria, direct agglutination. Okay? Ito yung sinasabi ko sa kanina. Soluble antigens bound to a particle. Example, yung latex. Particle. That is indirect. Gumamit ka ng latex particle. Okay? So you have the grading. Okay? Ito yung grading, ginagamit nyo rito sa saan? Immunohematology. Yung grading na yan, ginagamit nyo rin yan. Kunyari, mag-match ba sila o hindi magka-match? Pag talagang magkagalit ang dugo nila, +3 +4. Pag makasundo, 0 dapat. Pag may +1, kahit +1 yan, hindi mo pa rin isasalin yung dugo. Ganun din sa ano. Kaya nga, alam mo yung titer? Yung titer is just the same way of representing antigen-antibody reaction. Alam yung titer? Yung antibody titer? Yun, alam niya? Ha? Ano? Oo, kamusta? What? Hindi ka hindi? Ano? Uniform namin yung test last week, sir. Oh. Mali? Bakit mali? Kasi yung yan ako yung sa akin yung galing. Ikaw yung patient, sa iyo yung galing yung serum. O mali nga, dapat sa iba. Tama di ba? Kasi hindi maglalaban yun. Walang positive yun. Pero at least, example yun ng compatible. Di ba? Nagamit diba? So, this one, yung grading system nito is just the same way na ginagamit nyo sa titer. Di ba? Lalagay nyo sa typhoid or sa syphilis. Gumagamit kayo ng titer. 1/, kung ilan yung dilution, right? Same concept lang. Kasi yung titer kasi, quantitative. Tama? Quantitative siya. So, mas bilib ka sa titer kaysa dito. Kasi ito, okay, +1. Ganyan eh. Ganyan pa nga ginagawa niya, di ba? Kukuha kayo ng ilaw. +1, +1, +2. Ganun, di ba? Right? Ano ang tamang procedure? No. Ang pinaka maganda talaga, microscopy. Pero pag titignan mo siya, ano lang, nang hindi gumagamit ang microscope, ano ang tamang procedure? Hindi,
kasama sa technique yung centrifuge. Last step nga yung madalas eh. Oh, yan ang ginagawa niyo ba? Mali yung sa ilaw. What you do is get a mirror 4 inch in diameter, concave. Titignan mo doon. Titignan mo yung reflection. Hindi mo titignan yung tube ng director. Kasi yung tube, naka-curve siya paloob na gano'n. So ang mata mo, kahit ang tendency mo is tignan mo siya sa gitna. So tingin mo na kumuo. Dapat tignan mo sa kabilang side. Eh hindi mo gagano ka. Nagawa kang tanga sa laboratory noon. So ginagawa mo, kukuha ka ng mirror na curve, may ilaw dapat yun, titignan mo yung tube doon. Titignan mo yung reflection, hindi yung tube diretso. Okay? Wala ba nagtuturo sa niyan? Ha? Hindi kasi iba nga medtech, patawa pa yung iba eh. Kukuha ng tube, diretso yung tube sa microscope. Hindi, kasi ano yun eh, kasi ilan lang ba nakakalo ng techniques na ginagawa? Pabida effect eh. Pero ibalik technique yun eh. Basahin nyo kay Henry, dapat gagamit ka ng mirror na may ilaw, titignan mo kabilang side. Ganun yan. Ganun sa blood typing. You do not look at the tube per se. Okay? Slide method. Ginagawa mo pa slide method? Mga walang ginagawa. Hindi na ginagawa ngayon. Sa immunohematology, we have already abandoned slide method. Bawal na yan. Kahit sa Department of Health, pinagbabawal ang slide method sa blood typing. Yan yan. Inaabandon na yan. Why? Kasi ang dami na nakamali. Ang daming late reaction. May pagtanong, ba't anong late reaction, Doc? Kasi yung ibang tao, kanyari, may sakit siya, pababa antibody niya against anti-A. So makikita mo na, oh, wala siyang laban sa A, ito, O to. Yung pala, B siya. Nakikita niyo? May delayed reaction. Eh, kailangan mo siya i-centric. Kasi ganun yan eh. Di ba pag nakaslide ka, ginagano mo lang. Ha? Okay. Oh, yan, oh. Stupid, man. Hindi, kaya sa stupid, alam mo kung bakit? I'm not saying stupid yung technique. I'm saying stupid because you are putting yourself in a position na pwede ka magkamali. What I'm saying is, sinasangkalang mo yung lisensya mo sa technique na pwede kang magkamali. That's so stupid, right? Ano yun? Parang nilalaglag mo sarili mo. You're putting yourself in a position na parang magkamali ka. Huwag mong gagawin yung pag medtech ka. Kasi, tandaan mo, you are judged by your technique. Right? Sabihin na nilang, patawa naman to gumagamit ng tube. Pero, you are basically protecting yourself from any litigation, from any problem. Nagets niya? Patawa yung tube, yung slide na ganyan, ya. Ayos na yan. Right? Ginawa, kumuha ka pa ng stick. Tama? Tama? Ano yung stick? Stickin mo yung stick. Will the stick form agglutination? Yes. Kasi surface pa rin siya eh. Tama? Nagigits niya ako? Naka-stupid yung... So you go for the tube. Bakit yung tube method? Why do I advocate the tube method? Because, example, kumuha ka ng dugo. Teka, baka na masumbong niyo ako sa teacher niyo. Dok, sabi nila, stupid daw yung ginagawa. No, it's not. It's like this. If you're going to put the blood in the tube, you have to centrifuge it, right? If you centrifuge it, if the antibody of the person is less than normal or is below the normal level, what you do is make the RBC come together. So what happens is after that centrifuge, the RBC stick together. Parang, alam niyo yung zeta potential? You recall your zeta potential? Familiar, it's a 25 nanometer space between... Naalala niyo na? It's basically being shortened by your IgM, but it's longer with your IgG, your zeta potential. Dirty finger mo? Your zeta potential. Ano yung zeta potential? The zeta potential is the membrane of the RBC
having the same charges, meaning to say, if you bump two RBCs together, they will not technically stick together immediately. Why? Because of the zeta potential, the negative and negative charge of each RBC, mag-repel sila. Pero that's a very weak potential, ha? That's a very weak potential. Kasi ganito naman yan. If you think about it, tapos na kayo sa coagulation cascade? Tapos na kaya? So what does your coagulation cascade do? Does it stick two RBCs together? Tama itong mentality ng mga military talaga. Kaya gusto ko na mag-resign. Anong ginagawa ng coagulation cascade? The coagulation cascade forms a fibrin. Within that fibrin, the RBCs are suspended. Kaya mukha siyang scab na pula. Naka-scaffold dun yung RBC. Nagas niya? Hindi ibig sabihin yung RBC, kaya ka nakaka-coagulation cascade, dikit-dikit yung RBCs mo. That's not it. Okay? Now, normally, ang dalawang RBC magkalaban. You have the zeta potential. Okay? Now, if you want to make them come together and you're looking for an IgM, kasi room temperature mo, ini-spin, right? IgM. So what happens, if there's an IgM here, you put two RBCs closer together using the centrifugal force, kaya ka nag-centrifuge. So mag-form ka ng agglutination. Kasi nawala yung zeta potential. Nandun yung IgM. Nagets niya? Okay? So, eto, kung pwede nyo abandonin na sa blood cells. Okay? Although, siyempre, if there is a agglutination, makikita mo talaga clumps. Now, one of the techniques there is to, of course, microscopy. Microscopy is the best, syempre. Pero, ganun pa man, you limit yourself with doing this. Why? Because the glass surface will what? Activate coagulation cascade. Exactly. Okay? So, madami kang makikita ng RULU formation dito. Okay? So, naintindihan niyo na, class? Ha? Sana may maiwan kahit sa mga ganitong pagkakataon, hinihiling ko. Okay? Then you have your passive and reverse passive. Now, tandaan nyo, pag ganito na mga techniques, you're already using particles. Okay? This one, the passive one, you have antigens na nakadikit sa latex. Okay? So you're looking for antibodies here. Okay? This is passive agglutination. Pag active agglutination, you're looking for antigens. Pag passive ka, you're looking for antibodies. So sa reverse naman, binaliktad lang. Ang ginawa niya rito, you get reverse passive, what you get is an antibody and attach it to a particle. Okay? So here, what happens here is that pwede siyang mag-match sa antigen. This is the reverse passive. Okay? The passive and the reverse passive. Next! So this is the phase of agglutination. Okay? So, the multiple sites. This is the antigen-antibody forming. Okay? After which, wala pa. Then magkakaroon ng rearrangement. It always has rearrangement. Okay? Then you have form your visible agglutination. Merong arrangement. Okay? So, yun ang agglutination. Next. Okay pa kayo class? Kaya pa? Meron akong lecture dito overall summary. Bigay ko na lang sa inyo sa dulo na. Okay? Meron ito summary. Dulo ng third, sir. Ha? Dulo po ng third. Before mag-exam. Before mag-exam, summary na lang. Bakit naman ngayon ko bibigay summary? Bakit? Kahit gusto ko na ibigay. Ano mo yun? Okay. Next one is you have your labeled immunoassay. Label. Meron siyang
Label. Naka-label ba siya? Yung label niya, it's either an enzymatic reaction or a fluorescence reaction or a radioactive. Okay. Ano ang pinagkaiba ng fluorescence sa radioactive? Oh, yan na nga. Sige nga. Pero pareho naman yung hindi gagawin dito, wala naman dito. Kahit nga, microtom nga, kailan lang kakon dito. Ano, ang pinagkaiba ng radioactive sa fluorescence? When you talk about radioactive, inaangat mo yung energy level. May-release ka maraming energy. Okay? When you talk about fluorescence, is gano'ng kalakas yung capacity ng isang bagay mag-emit ng light or photons. Okay? Or photons. When you talk about chemical reaction, either mag-produce ka ng color change or magkakaroon ka ng product. Chemical reaction, color change or product. Okay? That's your label in assay. Now, you have your direct and indirect immunofluorescence. So, ang endpoint nito is anong hinahanap mo? Kung umiilaw. Kung nagla-light up. Okay? Kung nagla-light up. Fluorescence eh. Okay? So, tanong ko, itong mga test, by the way, itong mga test na ba ito ng serology, pwede ba magkamali? Ha? Is it perfect? A perfect test? Grabe, natanga na naman kayo. Ano mo naman kayo? Kaya nga sabi ko kanina, sometimes mayroong interference. Kaya sabi ko lang, right? Kaya nga may interference. Okay? So, fluorescence class, fluorescence. So next, we have your fluorescence polarization. Ganun pa rin, fluorescence pa rin siya. But this one, mayroong competition. Okay? May competition siya, polarization. The next one, sorry. Now, ito yung technique na to. Alam niyo to? This is often qualitative. Okay? Label to. Bakit siya label? Ano ba yung technique dito? Tanong ko sa inyo, pag nagkaroon ba ng antibody-antigen interaction, automatic ba mayroon ba yung indicator? Ha? Pag kayo ba nagkaroon ng antibody interaction, automatic ba mayroong indicator? Ha? Ano yung C? Control. Tama? T is test. Tama? So, pag yung control naman meron, that is, wow, sanay na sanay sa pregnancy test, ha? Pag wala, check mo namin. Kaya mo lang pukukontrol lang. Anyway, pag tilang ang positive, walang control, the test is invalid. So, itong membrane cassette to. This one, kahit saan ginagamit to. This is very useful. This is qualitative. Pag sinabi qualitative, tinitignan mo lang kung mayroong antigen-antibody interaction. Saan ba ito ginagamit? Would you believe malaria? Ito lang yun ang ginagamit. Malaria. O ba? Sanay sa HEPA. Sige na. Hepatitis, ganyan din. Hip na rin. Pregnancy, ganyan din. Drug testing, ganyan din. Di ba kanina pinakita ko sa inyo, drug testing, ano siya? Precipitation method. Ito hindi na. Okay? Ganyan na kayo ng drug testing. For this one, you have your antibody interaction. So ano nangyari dyan? Bakit siya sinama sa label? Kasi, kaya nakakalinya yan. Kasi may color change. Naintindihan nyo? Kaya nagkakaroon ng linya. Okay? Ano kasi nila? Still, label pa rin siya. Okay? So this one is your ELISA technique. Saan taterba ang ELISA? Mayroong non-competitive, competitive, sandwich, hindi sandwich, lahat. Sabihin mo na. Subway, lahat. Lahat. Hindi ko anyway, that's how they describe it. Sinandwich kasi in between. Right? In between siya. Okay? So if you notice, meron ka ng solid phase, nakaline na yung tube ng antibody. Ang hinahanap mo ito is kung meron yung patient na antigen. So after na nag-mix sila, nagkaroon ng antigen-antibody interaction, right?
Eh gusto niyang makita kung totoong meron. Eh hindi mo naman makita yung basta ganun lang. So naglagay siya ng enzyme link antibody. Itong antibody na to, once na nag-form ng interaction, biglang lalabas ang indicator. Ano siya? Sa ELISA. Now, ang tanong ito paano nagiging numerical value? Nagigets ba? Kasi parang inisip mo, di ba color lang yan, Dok? Bakit sa iba parang nagiging nagkakaroon ng numerical value? Kasi, yung color change na yan, kino-convert niya into a numerical value. Okay? So, saan siya mo ginagamit? Tignan nyo, pag-detect ng immunoglobulin, hormones, protein, tumor markers, viruses, parasites, puro yan. Kaya niya. Ang dami niyang gamit, yung enzyme link. Yung enzyme link. Maganda talaga siya. So, meron ka naman non-competitive ELISA na hindi sandwich. Okay? Walang sandwich dito. So, dito, ang lining ng solid phase mo ay antigen. Hanap ka ng antibody. Okay? Then, maglagay ka again ng enzyme. Pag gumamit ka ng antibody, yung sandwich na sinasabi, antibody, antigen, antibody. Kasi nga, yun ang sandwich. Itong non-sandwich, antigen, antibody, antibody. Kasi nga? Antigen, antibody, antibody is non-sandwich. Antibody, antigen, antibody, sandwich. Kasi nga? This one is your radioimmunoassay. So, meron kang solid phase again. You have an antibody phase, okay, solid phase, labeled and unlabeled antigen. Okay? And of course, meron specific binding. This one kasi may wash phase. Okay? Uhugasan. Para kung sino hindi nag-bind, tanggal. Kasi na kung dumikit man yung nakalabel at mineasure yung interaction ng label at ng antibody o antigen, doon pala magkakaroon ng numerical value. Sa B, antigen ay antibody uli, naka-line sa loob ng tube, mayroon pa label and unlabeled, okay? Mayroon pa specific binding. Ito kasi, ang mini-measure mo rito, yung radioactivity. Pag na-excite mo yung molecules. Right? Na-excite mo yung molecules. Kung gaano kalakas mag-excite ng molecules. So, ang problema mo rito, hindi siya safe. Kasi, radioactive Right? Okay? Hindi siya safe kasi hindi maganda ang ating disposal ng radioimmunoassay. Pero, katabi sa Pilipinas, may pang isip nilang chemiluminescence. Okay? Compared dun sa enzyme link kasi, is makikita mo lang yung indicator, right? Ang chemiluminescence, kapag nagkaroon ng reaction, umiilaw-ilaw naman siya, nagla-light up. Now, ang tanong ko sa inyo, dati kasi precipitation. Nung ginagamit mo yung precipitation, nakaka-detect ka naman, di ba? Now, nung gumagamit ka ng agglutination, nakaka-detect ka din naman gamit yung RBC. So, why do we opted to use radio, enzyme, and chemiluminescence? Bakit hindi natin ginagamit ng maayos yung precipitation methods? Bakit? Ba't hindi tayo masyado ng-agglutination methods? Although, sa syphilis, ang ginagamit ngayon, meron yung micro-agglutination method. Isa yun. Pangalawa, confirmatory yun. Pangalawa is yung fluorescence termonemal antibody absorption test. FTA-EBS. Okay? So, bakit? Why do we opted to use chemiluminescence and fluorescence? Ganito kasi, pag may precipitate ka, paano mo malalaman kung may precipitate ka? Ano gagamitin mo next? Itirahin mo siya ng ilaw. Tama? Tama? You have to convert that precipitation into a value which is yung ginamit mo yung ilaw. Parang, compare natin. Alam niyo yung Beer's law? Yung sa dugo. Diba you convert that into a numerical value? Yung ganong kadami ang hindi light na ganong kadaming light na absorb?
Right? I-compare to yung numerical value. So, ano nangyayari doon kasi, ito yung precipitation ng agglutination, kukuha ka ng light, convert mo siya, i-convert mo pa kung gano'ng kadaming light ang hindi gano'ng kadaming light ang na-absorb. Right? In Beer's law. When you talk about chemiluminescence and fluorescence, wala nang in between. What happens is, kapag nagkaroon dito ng light reaction, siya na agad yung i-measure mo. Nagets niya? Directly mo siya mini-measure. If, kunyari, nag-fluoresce na to, yung fluorescence na yun ang i-measure mo na agad. Hindi ka nagagamit ng isa pang technique para ma-measure yung fluorescence na yun. Nagets niya? Directly mo siya i-measure. Mas maganda yung measurement niya, ibig sabihin. Okay? So, any question, class? Grabe na, ang bilis, ano? Isang libro. Anyway, class. Any questions? Sa ano ko na i-discuss sa inyo okay, ito yung mga sakit. Isa-isa. Kailangan niyo bang malaman pa kung ano yung sakit? Kung gusto niyo malaman kung bakit ina-apply nyo sa sakit. Wow! See? Anyway, kagaya niyan, yung CRP. Saan yung ginagamit ng CRP? Isama ito, okay, magdadala para sa immunosero. Sa next set po sakit. Kunti lang, 22 slides lang, pero mahaba. Ano? Saan yung ginagamit ng CRP? Yung ginagamit ng CRP? C-reactive protein. Pneumonia. Ha? Pneumonia ko kay. Sa HEMA? CRP sa HEPA? Pneumonia ko kay. Ha? Saan yung ginagamit ng C-reactive protein? Pneumonia ko post-infection. Yes. When you use the CRP, what is the concept of CRP? Ha? Sino yung sumasagot ng pregnancy test kayo ng magaling na sa pera? Saan mo ginagamit na CRP? Inflammation. CRP. C-reactive protein. Rising. Marker of inflammation. Oh, di ba? Anong ginagamit mo dyan? Dugo o serum? Serum. So ano siya? Tignan mo. Saan siya ginagamit? So marker for what? Inflammation. Example yan. CRP is a marker for inflammation. Serology siya, di ba? Serologic marker siya. Non-specific siya. Sobrang non-specific siya. So, sa lahat ng pagkakataon, pwede mo bang gamitin ang CRP? So, kailan nagiging importante CRP? Kaya tanong ko pala sa inyo. General test. Ha? Kailan nagiging importante siya? Kasi di ba, it's a marker for inflammation, right? So, kailan siya nagiging importante? Sa lahat ba gagamitin mo siya? Kunyari, ay, may pneumonia kay CRP gamit ka? Is it useful for pneumonia? Screening. Hindi. Balik ka sa lecture ko dati ng PACO. Anong klaseng inflammation ang alam mo? Dalawa. You have your chronic and acute inflammation. Tama? Tama? So, saan mo gagawin ng CRP? Sa acute o sa chronic? Sa chronically inflamed. Usually ginagamit yun sa mga rheumatoid arthritis, yung mga long-playing immunological na sakit. Okay? Ay, nako, class. Paano ko ba kayo kukumbinsin mag-aaral? Anyway, babagsak ko na lang kayo para kukumbinsin. Class, paano kayo kukumbinsin mag-aaral? Oh,
Pwesto. Napakadali na itong exam na to. Titignan mo lang kung minameritain ka.